gawin para sa healthy living, mga bes, at stay at home. Coronavirus, ang daming naman, bida-bidang manok. Plano na gustong gawin pero hindi natin magawa-gawa dahil sa coronavirus. Lagot ako ni mo na, namikikapuso mo na. Hello guys and welcome back to my channel, and for today's video naboboard ako at parang gusto kong kumain. Ito magsugod sa atong luto-luto mga be. Talagang na ito maghugas ng kamay. So hugas ng kamot. So ayan, mga gulay, mga nag-imbak natin ng gulay kasi gusto natin healthy living mga bes. Para mapala natin yun si Uncle COVID, no? Nakakainis siya, no? Nakakainis. I can do this. Kakaiyak. Ayan. Ito na yung dahilan na paiyak sa akin. Ito, pinaiyak niyo ako. Sunod natin gagawin mga besh ay kumuha ng mayonnaise. Ito, idagdag natin doon sa hiniwa natin sibuyas. Yan.
Ito na. Ipaghalo natin tong sibuyas at mayonnaise. Sandali lang. So, pagtapos ka na sa mahiwagang mayonnaise at sibuyas, ayan, set aside mo muna siya mga besh. And then, kunin mo yung pamalakasang tuna, ayan. Kahit anong brand, pwede na yun, basta flakes in oil. Tapos, isala mo lang ang kanyang sabaw mga besh dito sa isang strainer at bowl. So, ayan na siya. Itsura niya. Ayan, happy. Tapos, set aside natin yung sabaw kasi pwede pa itong pang-ulam, no? Ayan naman. So, ilalagay natin tong tuna sa isang plato. So, kunin ulit yung mahiwagang plato na may mayonnaise at sibuyas. So, doon mo siya ihalo. Ayan. Ihalo ko siya dito. Okay. So, ayan. Eto na siya. Mix mo lang siya kasama yung mayonnaise at sibuyas. Tuna po to mga besh. Kumuha ng plato. Ayan. Tapos slice tong cheese na mayonnaise. Quick melt kasi ito, kaya ganun yung itsura niya. Nagkawatak-watak siya, besh. Depende sa'yo kung pahaba ba, pa-cubes. Anong trip mo, yun na yun. Go ka na. Kumuha ka ng ilang piraso. Ayan. Tapos, ang gagawin natin dito, kunin mo yung gilid, ito. Kasi hindi siya kasali. Kunin mo lang yung gilid. Sayang yung gilid. Sayang eh. Aside, kuha ulit. Lagyan ng palaman. Paulit-ulit lang, te. Ganun lang. Tapos, add ka ng cheese. Yan. Fold mo siya sa gitna. Tapos, yung tinidor. Pang line-line lang, pa-art-art lang sa gilid-gilid ng pan. Ganday. So, butangan na nato siyag mantika. Ay, medyo init-init na siya. May lang. So, ilalagay na natin siya dito sa kawali para maprito na po.
Ayun, kumakain na aking mag-ama. Tinan niyo, Susan, laki ng ilong ng aking ama. May kayo. Oh, ang ganda-ganda. Okay kayo. Ano sabi mo? Sarap. Mahambay bayad yung customer na to. Palaging trial. Una pa kumakain. Trial. Walang error. Walang katulad. Ang sarap. Mrs. Dahil libre. Yan. Sige nga. Ano yun? Ay, harap ka dito, harap ka dito. Oh, ano yan? Sabihin mo nga, focus na Ang focus. sarap. Walang katulad. Uy, ang ganda. Dahil libre. So, bye-bye everyone and see you next time. Ikaw. Say bye-bye. Wow. Bye. Morning.